Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Ira, naninirahan dito sa lalawigan ng Kabisayaan. Mahilig po akong makinig sa kwentong ipinapadala ng inyong mga sender sa channel na ito kalakbay. Kaya naman nais ko ding ibahagi ang kwentong ikwento lang rin sa akin ng isang Aita na nakilala kong si Ate Ana. Bali itong si Ate Ana kalakbay ay isang albularyo ang kanyang ama at may kaibigan din itong batikang albularyo na minsang nang nakasagupa ng batikang mambabarang na nagpapanggap na albularyo. Bali gagawin ko na pong sa point of view na po ng ama ng kaibigan kong si Ana kalakbay para hindi po kayo maguluhan. Magandang araw kalakbay. Tawagin niyo na lamang ako sa pangalang Rafael. At ang matalik na kaibigan ko ay tawagin niyo na lamang sa pangalang Victor. Nangyari ang karanasan naming ito, dekada 70, at ng mga panahong ito ay mga binata pa lamang kami. Mas matanda sa akin ng 8 taon si Victor. Kaunting pagpapaliwanag ko lang sa lugar na tinitirhan namin. Nang mga panahong yun ay malayo sa kabihas na ng baryo namin. Nasa kaduluduluhan na kasi yun ng barangay at bibihira lamang ang dumadaan ng mga sasakyan. Magkakalayo rin ng mga magkakalapit bahay at halos magkakamag-anak. 5 kaming magkakapatid at pangatlo ako mula sa panganay. Hindi ko naman masasabing hikaos kami sa buhay dahil sa baryong tinitirahan namin ay medyo kami ang nakakaangat sa buhay. May negosyo kasing pinapatakbo ang 2 kong kapatid at may malawak din kaming lupain. Samantalang ako naman ay siyang humahalili sa mga magulang ko. Noong bagong salta sa baryo namin si Victor ay naging kaibigan ko na kaagad siya. Mas lalong naging malapit na magkaibigan kami nang malaman kong isang albularyo ang kanyang ama at pareho silang batikan. Sapagkat nung bata pa lamang si Victor ay hinasa na siya ng kanyang ama sa pagiging albularyo. Samantalang ako naman ay baguhan pa lamang sa pagiging albularyo ng mga panahong yun. Kung hindi niyo po kasi na itatanong kalakbay, isang albularyo ang aking ama, samantalang ang aking ina naman ay isang manghihilot. Lahat ng mga may sakit sa baryo namin ay sa amin lumalapit para magpagamot. Malayo kasi ang ospital at mahigit 2 oras ang babiyahihin mula sa baryo namin bago marating ang bayan kung saan naroroon ang nag-iisang ospital na siyang pinupuntahan ng mga taong may sakit. At dahil nga sa mahihirap ang mga taong naninirahan sa lugar namin, kung kaya't sa amin sila lumalapit para magpagamot. Tumutulong din ako sa mga magulang kong gumawa ng mga langis panghilot, panghalina, pampaamo sa mga salbaheng asawa o sino paman at pampaswerte. Yun kasi ang nakamulatan kong gawain ng aking mga magulang, kaya't yun na rin ang nakasanayan kong gawin. Tuwing araw ng Semana Santa lamang kami gumagawa ng mga langis at panghalina. Pagkatapos ay dinadasalan yun ng aking ama. Ililibing sa likuran ng bahay namin. Huhukayin lamang namin yun pagkatapos ng 7 taon. Taon-taon kaming gumagawa noon, kaya naman hindi kami nauubusan ng mga langis at iba pa. Isang araw, kasalukuyan akong nakaupo sa balkonahe ng bahay namin nang lumapit sa akin si Victor. Anong atin tol at napasyal ka? Nakangiti kong tanong sa kanya. Sinabi niya namang nabalitaan ko ba raw ang mga kumakalat na balita sa karatig lugar. Tinanong ko naman siya kung anong balita ba ang mga pinagsasabi niya. Wala naman kasi akong nababalita ang kakaiba. Nang makaupo na siya ay sinabi niyang may nabalitaan umano siyang dayuhang albularyo sa karatig baryo. Kaanak daw yun ng isa sa mga naninirahan doon at ang balita niya pa ay nanggagamot yun sa mga taong nagkakasakit. E di mainam kung ganun. At least kahit papaano ay mabawas-bawasan na ang mga taong nagpapagamot sa atin. Wika ko sa kaibigan ko. Tumangutang ko naman ang kaibigan ko
Ngunit sa mga mata nito ay nababanaag kong parang nag-aalala ito. Tinanong ko siya kung may problema ba. Para kasing may gusto siyang sabihin pero hindi niya lang masabi. Ano kasi tol Napansin ko lang naman. Simula kasing dumating ang albularyo yun sa Karatig Baryo, parang dumadami lalo ang mga taong nagkakasakit. Sabi niya pa at mahahalata ko sa kanyang mukha ang pag-aalala. Hayaan mo na tol. Total naroroon naman ang albularyong sinasabi mo. Kaya tiyak na may gagamot sa mga taong nagkakasakit na taga roon. Wika ko sa kaibigan ko. Tumango-tango naman ang kaibigan ko at nagwikang, sana lang talaga mali ang hinala kung may kinalaman ng albularyong yon sa mga taong nagkakasakit sa baryong pansamantalang tinitirhan nito. Dahil kung totoo, patawarin na lang talaga ako ng mga santo dahil ako mismo ang kikitil sa buhay niya. Sabi pa ng kaibigan ko, ano ka ba naman tol? Pwede ba naman yun? Saan ka ba nakakita ng albularyong binibigyan ng sakit ang mga taong kababaryo nito? Di ba nga't siya nga ang nanggagamot doon? Saad ko sa kanya. Marahan naman tumango ang kaibigan ko at sinabing, sa bagay, tama naman umano ako. Kaya nga lang ay hindi niya maiwasang isipin ang mga kababalaghang nangyayari sa Karatig Baryo. Dahil ayon nga sa nabalitaan niya, sa tuwing gumagaling daw ang mga ginagamot na pasyente ng albularyong yon, ay may ibang kapamilya o kaanak naman nito ang nagkakasakit. Kung kaya't nagpapabalik-balik ang mga yon sa tinitirahan ng bahay ng albularyo. Kung talagang nagdududa ka, bakit hindi tayo pumunta doon at magtanong-tanong para alam natin kung ano ang nangyayari? Suwestyon kong wika sa kanya. Sandaling tumahimik ang kaibigan ko at nag-isip ng malalim. Pagkatapos ay nagwika ng, sige, mamayang hapon mag-ikot-ikot tayo doon at magkunwaring namamasyal lang para hindi tayo mahalata. Walang problema tol, sasamahan kita. May kakilala akong taga doon, sa kanya tayo magtanong-tanong. Wika ko sa kanya. Mabuti pa nga. Sige mamaya babalikan kita dito para pumunta tayo sa Karatig Baryo. Saad niya at pagkatapos ay nagpaalam na. Pagkaalis ng kaibigan ko, ay tinanong ako ng aking ama kung ano ang pinag-uusapan namin. Nakita niya kasing seryoso ang mukha ng kaibigan ko at parang may pinoproblema ito. Dahil sa hindi naman ako malihim pagdating sa pamilya, ay sinabi ko sa aking ama ang tungkol sa napag-usapan namin ni Victor. Nagulat naman ang aking ama at napakunot noo at nagsabing, kamakailan nga lang ay nabalitaan niyang may dayuhang albularyo sa Karatig Baryo. Kaya naman natuwa siya nang mabalitaan niya yon, sapagkat may hahalili at gagamot na sa mga taong mahihirap na naninirahan doon at hindi kayang pumunta sa ospital. Ang hindi niya lang lubos maisip, ang sinabi kong mas lalong dumadami ang nagkakasakit sa baryong yon at imbis mabawasan ng mga nagkakasakit, ay parang ang sesti tuloy ay animoy sinumpa ang baryo kung saan naroroon ang dayuhang albularyo. Sa kadahilan ng halos lahat ng mga taong naninirahan doon ay isa-isang nagkakasakit. Matapos nga naming mag-usap ng aking ama, ay nagpaalam ako sa kanyang pupunta kami ni Victor sa Karatig Baryo para magmanman at alamin kung ano nga ba ang nangyayari at kalagayan ng mga taong naninirahan doon. Tumango naman ang aking ama at nagwikang, kami na umano ang bahalang umalam sa mga nangyayari at kung sakali mang totoo ang hinala ni Victor, huwag kaming mag-atubiling bigyan ng leksyon ng albularyong yon. Huwag kayong mag-alala anak, hindi kita pababayaan kung sakali mang may mangyaring hindi maganda sa inyo ng kaibigan mo. Wika pa ng aking ama. Tumango ako at nagpasalamat sa aking ama. Noong sumapit na ang dapit hapon, ay dumating na sa bahay si Victor. Kaya naman agaran na kaming naglakad papunta sa Karatig Baryo. Habang naglalakad nga kami, ay panay ang pagkikwentuhan namin patungkol sa mga nangyayaring sunod-sunod na pagkakasakit ng mga taong naninirahan doon. Kinukumbinsi ko ang kaibigan kong huwag niyang pag-isipan ng hindi maganda ang albularyo at kung ano-anong mga magagandang bagay pa ang mga sinasabi ko.
Gaya na lamang ng mga nagagamot nito at napapagaling na mga kababaryo. Ngunit hindi pa rin siya kumbinsido sa mga sinasabi ko. Kesyo baguhan pa lamang umano ako. Kaya't wala pa akong masyadong alam sa mga kalakaran pagdating sa mga batikang albularyo. Sabi pa nito, hindi pa man niya nakikita ang albularyong yon, ay malakas na ang kutob niyang may kakaibang itinatago itong lihim at yun ang aalamin niya. Sa pagkakataong yun ay medyo nakaramdam ako ng hiya. Alam ko naman kasing wala pa akong masyadong alam pagdating sa mga sinasabi niyang batikang albularyo. Dahil isa lang naman akong baguhan at nangangapa pa. Pasensya ka na tol, kung nakapagsalita man ako ng hindi maganda. Medyo alam mo na, napakarami lang kasing problema ang tumatakbo sa isipan ko. Paghingi ng pangumanhin ng kaibigan ko. Ano ka ba tol, ayos lang yon. Naiintindihan naman kita. Alam kong iniisip mo kung papaanong masusolusyonan ang problemang kinakaharap ng mga taong nasa karatig baryo. Tugon ko at tinapik siya sa balikat. Makaraan ng ilang minutong paglalakad, ay nakarating na kami sa bahay ng kakilala kong si Romer. Kaagad niya kaming pinapasok sa kanilang bahay. Nadatnan din naming nakaratay sa higaan ng ama ni Romer, kaya't kaagad nang nilapitan ito ni Victor at hinawakan ang pulso sa kamay. Pagkatapos ay sandali siyang nag-usal ng mga katagang buhay na salita at pagkatapos ay inihip sa matanda. Kitang-kita kong napakalaki na ng tiyan ng matanda na animoy 7 buwang buntis at ilang sandalian na lang ay parang sasabog na yon. Pagkatapos ay halos malata na ang buong katawan nito sa galis. Malalaki ang galis nitong namumula. May mga nanana sa gilid. Sandaling tinitigan isa-isa ni Victor ang mga galis ng matanda. Mukhang pati kayo ay nadali rin ng masamang nilalang na yun ah. Sambit ni Victor matapos lapatan ng gamot ang ama ni Romer. Magtatanong na sana ang ina ni Romer. Ngunit agad na pinigil ito ng kaibigan ko at nagwikang mamaya na siya kausapin. Dahil gagamutin niya raw muna ang ama ni Romer. Nakita kong walang kahirap-hirap na ginamot ng kaibigan ko ang ama ni Romer. May mga iilang dahong halamang itong kinuha sa bitbit na bag at iyon ang ginamit niyang panggamot sa ama ni Romer. Kumuha siya ng langis sa boteng dala niya at bawat halamang dahon ay nilalagyan niya nun. Pagkatapos ay sandali niyang ibinabad sa uling na may apoy. Habang binababad niya yon, ay nag-usal siya ng orasyon at inihip yun sa dahon. Tapos ay inilapat niya isa-isa sa mga galis. Matapos niyang mailapat ang dahon, ay nakita kong pinatakan niya yon isa-isa ng sinunog na tabako. Ang ikinagulat ko kalakbay, bagamat nakikita kong pumapatak ang lumalagablab na apoy sa balat ng may galis, ay hindi ko ito nakitaan ng sakit na nararamdaman mula sa apoy na lumalapat sa kanyang balat. Bagkus ay nakitaan ko siyang nagiginhawaan base sa itsura niya. Matapos gawin yun ng kaibigan ko, ay nagdurog naman siya ng mga halamang dahon at pagkatapos ay hinaluan ng langis at inilagay sa bote. Ipunas mo ito sa katawan ng asawa mo. Pagkatapos niyang maligo, nang sa ganun ay tuluyan ng maalis ang barang na ibinaon ng huwad na albularyong yon. Wika ni Victor sa ina ni Romer. Huwag kayong mag-alala. Dahil yung barang na nasa tiyan ng ama mo Romer ay unti-unti nang iimpis yan at mawawala na. Dahil napatay ko na ang insektong nasa loob ng kanyang sikmura. Dagdag niya pang wika. Napamaang naman ang ina ni Romer at hindi makapaniwala sa mga sinabi ni Victor. Nagtanong naman si Romer kung ano ang ibig ipahiwatig ni Victor. Sa ngayon ay hindi ko muna masasagot ang mga katanungan nyo. Dahil may nais lamang kaming alamin ng kaibigan ko. Anya pa. Hindi na nagtanong pa ang ina ni Romer. Sa halip ay nagpasalamat ito sa kaibigan ko. Dahil nakailang pabalik-balik na umano sila sa bahay ng albularyo at malaki na ang nagastos nila, ngunit wala pa rin. Hindi pa rin gumagaling ang ama ni Romer. Matapos sabihin yon ay nag-usap kami ng masinsinan ni Romer at ni Victor. Lahat ng tungkol sa albularyo at kung paano ito magagamot ay tinanong na ni Victor.
Ayon nga sa pagsasalaysay ni Romer, sa tuwing natatapos ng manggagamot umano ng albularyo, ay sumusuka ito ng kulay itim na likido. At ayon pa sa albularyo, ayun daw ang mga sakit-sakit na nakuha nito mula sa katawan ng taong ginagamot. Sabi pa niya, gumagaling naman daw ng mga ilang araw ang sakit ng taong ginamot nito. Subalit doble naman ang sakit na bumabalik sa taong ginagamot nito. At saka malas-malasan pa, kapag hindi napatignan kaagad sa albularyong yun ng may sakit, ay mas lalong lumalala ang kalagayan nito. Umiiling-iling naman ang kaibigan ko habang pinapakinggan ang sinasabi ni Romer patungkol sa albularyo. At nung matapos na ngang sabihin sa amin ni Romer ang lahat ng nalaman nito, ay napagpasyahan ng kaibigan kong palihim naming puntahan ang bahay ng albularyo. Nang sa ganun ay mapag-aralan kung paano sugpuin ang kalokohang ginagawa ng huwad na albularyong yon. Sasamahan ko na kayong magmanman. Alam ko ang bahay ng albularyong yon. Timbagang wika ni Romer. Nanggigigil ito sa isipin ang albularyong yun pala ang dahilan ng pagkakasakit ng kanyang ama at ng mga kababaryo nila. Sinabihan naman siya ni Victor na wag na sumama dahil delikado ang gagawin namin. Kapag nagkataong natunugan kami ng albularyo, ay maaaring mapahamak si Romer at ang pamilya, sapagkat hindi lamang pagiging albularyo ang kakayanan ng taong namiminsala sa kanilang baryo, kundi isa rin itong batikang mambabarang. Mas mainam na dito ko na lang para walang masamang mangyayari sa iyo at sa pamilya mo. Wika pa ng kaibigan ko. Nakinig naman sa kanya si Romer at sinabing ituturo niya na lamang ang bahay na tinitirhan ng albularyo. Pagkatapos ay uuwi na rin siya kaagad. Makaraan nga ang minutong pag-uusap ay umalis na kami at tinungo na ang bahay ng albularyo. Nang maglakad na nga kami papunta sa dulong baryo kung saan naninirahan ng albularyo, ay panay ang kwento ni Romer patungkol sa albularyong yon. Simula daw kasi nang dumating sa baryo nila ang albularyo, ay nagsimula na ang sunod-sunod na kababalaghang nangyayari. Naririyan ng halos lahat ng mga kabataan ay nagkakasakit. At halos gabi-gabi na lamang ay may mga naririnig silang huni ng wakwak sa paligid. Hindi nila mawari kung ilan yun, sapagkat napakarami umano ng huni ng wakwak na naririnig nila. At maya-maya rin ang pag-aalulungan ng mga aso ng kapitbahay nila na animoy nababahag ang mga buntot. Napalatak naman si Victor at nagsabing mukhang alam na niya kung bakit binigyan ng sakit ang mga kababaryo ni Romer ng albularyong yon, sa kadahilan ng may sinasambahan pala itong mga aswang at paniguradong nag-aabang lamang ang mga hinayupak na aswang kung sino ang unang mamatay sa mga kababaryo ni Romer. Kagaling naman talagang mag-isip ng albularyong yun Pues, makikita niya ang hinahanap niyang gulo. Seryoso na wika ng kaibigan ko. Makaraan ng ilang sandali ay nakarating na kami sa dulo ng baryo. Natanaw namin ang nag-iisang bahay kung saan naninirahan ng albularyo. Sigurado ka bang dito nakatira ang albularyong sinasabi mo? Tanong ng kaibigan ko kay Romer. Sunod-sunod naman tumango si Romer at sinabing yun na nga ang bahay na tinitirhan ng albularyo. Kaagad na nagpasalamat si Victor kay Romer at sinabihan na itong umuwi na. Bilisan na nitong bumalik sa bahay nila bago pa man ito mapansin ng albularyo. Mag-iingat kayo Balitaan niyo ako kaagad kung ano ang mangyayari. Pag-aalalang wika ni Romer. Tumango naman ako at sinabihan nitong huwag siyang mag-alala dahil bago pa kami umuwi sa bahay ay dadaan muna kami sa bahay nila. Kaagad na ngang nagmadaling maglakad pabalik si Romer. Nang tuluyan ng makalayo si Romer, ay kaagad nang binilisan naming maglakad ni Victor papalapit sa bahay ng albularyo para magmanman. Nang medyo malapit na kami sa bahay, ay nagkubli kami sa nagtataasang punong kahoy. Anong gagawin natin, tol? Kabadong tanong ko sa kanya. Sinabi naman niyang wag na naming patagalin pa
ang ginagawang kalokohan ng albularyo. Nang sa ganun ay wala na itong iba pang mga inosenteng taong masasaktan. Sinabi sa akin ni Victor na kailangan naming mag-abang hanggang sumapit ang dilim. Nang sa ganun ay hindi makita ng mga tao ang gagawin niya sa albularyo. Medyo nakaramdam ako ng takot ng mga sandaling yon. Paano ba naman kasi kalakbay? Yun pa lamang ang unang pagkakataong harap-harapan kong makikitang makikipagsagupaan ng kaibigan ko sa isang albularyong mambabarang. Tinapik ako ng kaibigan ko at sinabing mag-relax lang umano ako at huwag mag-alala. Dahil hindi lamang yun ang unang beses na makasagupa siya ng albularyong mambabarang. Doon daw sa pinanggalingan nila ng pamilya niya ay ilang albularyo at mambabarang na ang nakasagupa niya. Kaya huwag daw akong mabahala. Dahil sisiw lang daw ang kanyang gagawin mamaya kapag sumapit na ang dilim. Sigurado ka ba, tol? Medyo hindi talaga ako mapalagay eh. Sambit ko sa kaibigan ko. Oo, siguradong sigurado ako. Basta mamaya, kahit anong mangyari ay magkubli ka lang muna dito. Huwag kang lalabas hanggat hindi ko sinasabi. Maliwanag ba? Wika niya sa akin. Tumango naman ako at nag-usal na nga ng pambakod sa katawan at sa bulag. Nung sumapit na nga ang dilim, unti-unti nang nag-iba ang ihip ng hangin sa buong paligid. Naging maalinsangan na yun at nakalanghap na rin ako ng mabahong amoy. Nandyan na sila. Dito ka lang at ako na ang pupunta sa bahay ng albularyo bago pa man makarating ang mga aswang na nagnanais bumiktima ng mga taong may sakit. Wika niya sa akin. Tumango naman ako at nagsabing huwag siyang mag-alala. Dahil kahit anong mangyari ay hindi ako aalis sa pinagkukublihan ko. Nang sa ganun ay hindi maunsyami ang mga pinaplano niya. Nagpasalamat naman siyang matapos marinig ang sinabi ko. Tapos ay dagli-dagli na siyang naglakad papunta sa bahay ng huwad na albularyo. Pinagmasdan ko na lamang ang kaibigan ko habang papalayo. Makalipas lamang ang ilang sandali, ay naririnig ko na lamang ang malakas na kalabugan sa loob ng bahay. Kinabahan ako nang marinig ko yun. Pero gaya nga ng sinabi ng kaibigan ko, hindi pwedeng lumabas ako sa pinagkukublihan para alamin kung ano ang nangyayari sa loob ng bahay. Maya-maya pa ay ganoon na lamang ang hilakbot na naramdaman ko. Nang bigla akong nakakita ng dalawang taong nanlilimahid sa langis at animoy naligo sa putikan. Gumagapang ang mga iyon sa lupa na para bang mga bayawak ang dalawa. Sa hindi inaasahan, bigla na lamang lumingon sa kinaroroonan ko ang dalawang nilalang. Napatitig na lamang ako sa mga ito. Sa kadahilan ng kitang-kita ko ang nagbabagang mga mata at namumula. Mabalasik na nakatitig sa kinaroroonan ko. Takte, kumpirmadong aswang ang dalawang yun. Sambit ko sa sarili at wala na nga akong nagawa kundi ang lumabas na lamang sa pinagkukublihan ko. Dahil sa wala na, naramdaman at nakita na ako ng mga aswang. Marahang gumapang papunta sa gawi ko ang dalawang nilalang. Habang gumagapang nga ang mga ito, ay naririnig ko na ang mahihinang huni ng wakwak. Sa totoo lang po kasi kalakbay, dahil sa yun pa lamang ang unang pagkakataong nakaharap ako ng ganoong klaseng nilalang, kaya't grabe ang takot na nararamdaman ko. Hindi ko kasi alam kung ano ang gagawin ko. Sapagkat ang itinuturo pa lamang sa akin ng aking ama ay ang manggamot ng mga taong binibigyan ng sakit ng mga engkanto, mambabarang, mangkukulam at mga nanuno. Pero yung aswang, ni minsan ay hindi pa naituro sa akin ng aking ama kung paanong makipagsagupa dito gamit ang mga orasyon sa kanan. Mabuti na lamang at maya-maya ay nakita ko nang lumabas ng bahay ang kaibigan kong si Victor. May bitbit na itong tabak at walang habas na pinagtataga ang dalawang nilalang. Nakita kong lumalaban ang isa sa mga ito, kung kaya't nabuwal ang kaibigan ko nung inambahan na siya ng aswang. Sa isang kurap lang ng mga mata ko, ay bigla na lamang nagiba ang wangis ng nilalang at naging isa na itong napakalaking aso
na may mahahabang pangil sa magkabilang gilid ng bibig at walang humpay ang pagtulo ng mga laway. Hindi na ako nag-atubili pang lapitan ng mga ito at pinulot ko ang tabak na hawak-hawak lang kanina ni Victor. Nabitawan kasi yon at nalaglag nung dumugin na si Victor ng aswang. Pagkakuha ko ng tabak ay mabilis ko tong tinarak sa nilalang. Sunod-sunod na pagtarak sa tagiliran ang ginawa ko. Ilang sandali pa ay bigla na lamang may mga mahahabang kuko ang bumaon sa braso ko at pilit na iwinawasiwas ako. Napasigaw na lamang ako dahil sa labis na sakit. Mabilis namang kumilos ang kaibigan ko at nakita kong mabilis na nag-usal si Victor at inihip sa kamay. Pagkatapos ay sinapak niya ng malakas ang aswang. Pagkasapak niya nga sa aswang ay malakas siyang tumalsik. Umangil ng pagkalakas-lakas ang aswang. Samantalang ang isa naman ay iika-ika ng tumayo at pilit na naglakad palayo. Matapos umangil ng napakalakas ang aswang ay mabilis na yung kumaripas ng takbo kasama ang isa pa. Tara na tol, umuwi na tayo. Wika sa akin ni Victor. Ha? Teka, hahayaan mo na lang ba ang dalawang aswang na yun? Tanong ko sa kaibigan ko. Umiling siya at sinabing, wag na. Hindi na rin naman magtatagal ang dalawang aswang na yun. Sa ngayon ay umuwi na muna kami at doon niya na ikikwento ang lahat. Kaagad na nga kaming umuwi at nang makarating na nga kami sa bahay, habang ginagamot ako ni Itay, ay ikinuwento sa amin ni Victor ang nangyari noong nasa loob ng bahay siya. Ayon pa sa kanya, naabutan niyang nagriritual na naman ang albularyong huwad para magpakalat ng sakit sa buong baryo, lalo na sa mga taong nagpapagamot sa kanya. Dahil abala sa pagriritual ang huwad na albularyo, ay hindi nito napansin ang kanyang ginagawang paglapit dito. At walang habas na hinampas niya ito nang napulot niyang 2x2 na kahoy. Noong napuruhan na nga ang albularyo, ay itinali niya na sa pamamagitan ng kumot at saka isa-isang binaklasan ng kakayahan sa pagiging albularyong mambabarang. Pinagbantaan niya din itong kapag naabutan niya ito sa kinabukasan, ay sisiguraduhin niyang ipapakain niya ito sa mga sinasamba nitong mga aswang. Tignan daw nila kung hindi pagpiesta ng mga aswang na yun, ang katawan nitong puro kasamaan na ang budhi. Kinabukasan nga mga kalakbay, binalikan namin ang bahay na tinitirhan ng matanda. Wala na yun doon at mukhang inabandona na ang bahay. Nakita kong may nakatirik pang kandilang itim sa loob ng bahay pero wala na yung apoy. At mukhang ngang naunsyami ang ginagawang ritual ng albularyong huwad. Noong araw ngang yun, ay tinulungan ko ang kaibigan kong isa-isang gamutin ng mga taong nagkakasakit sa baryong yon. Todo hingi naman ng patawad ang kaanak ng matandang nagpatira sa dulo ng baryo. Hindi naman daw kasi nila alam na gano'n na pala ang gawain ng matanda. Simula nang umalis ang huwad na albularyo kalakbay, ay unti-unti nang gumaling ang mga taong may sakit. At simula din nun, ay mas lalo pang dumarami ang mga nagpapagamot sa amin. Dahil maging ang mga kalapit na yun, ay dumarayo na rin para lang magpagamot. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Maraming salamat po.